Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Ah, Nakawala no, si Moira! Matatakasan pa ba ang final? Narito na nga ang ating mga karagdagan pang aabangan maya maya ng konti dito lamang sa abot kamay na pangarap. Nagulat nga ng husto itong si Giselle nang pasukin niya itong kwarto ni Moira at nang makita ni Giselle na nawawala nga itong si Moira at agad na ibinalita ni Giselle dito kina Lynette at Annalyn at sa mga pulis na nakabantay nga sa labas ng kwarto ni Moira na hindi ba daw nila ito nakita kung bakit ito nawawala. Subalit agad naman na umuwi itong si RJ na nanggaling ito sa Singapore at sa kanyang seminar. At dito naman na nakita ni RJ kung saan itinago itong si Moira. At dito niya na kumpirma at sinabi sa kanyang ate Giselle at kinalinit at analin na tuluyan ng araw na mamaalam itong si Moira. Subalit wala pa nga dahil hindi pa nga natatagpuan itong sinadax at Empoy. Baka may plano na naman na ginagawa ang mga ito at palalabasin na wala na nga ng tuluyan itong si Moira. Sa kabilang banda, agad naman na pumunta sila sa Apex Hospital at dito na kinamusta ang kalagayan ni Zoe. At sa wakas ay nagising at naggamalay na nga ito at sa pagising dito ni Zoe, laking gulat naman nito na malaman mula dito kina Annalyn at Lynette na namayapa na nga daw itong kanyang ina na si Moira at tila hindi nga makapagsalita itong si Zoe sa kanyang mga nalaman dahil sa kanyang pagkagulat na kung bakit ano daw ang dahilan na kung bakit nasawi itong kanyang ina ngayon. At si RJ na nga nagpaliwanag dito sa kanyang anak na si Zoe na nahulog nga daw ito sa bangin kaya yun ang dahilan na nasawi itong si Moira at hindi agad nadala sa ospital dahil malayo-layo nga itong isla na kinaruroonan dito nila Annaline nang iligtas nga sila dito nila uh, mga, mga kaibigan nito at ng mga Coast Guard. At dahil dito, itutuloy naman nila itong party na hindi natuloy dahil inakala nila na wala na nga daw ng tuluyan itong si Moira. So, balit walang kalam-alam ang mga ito na nakahanda na nga Romis bakit itong si Moira at yun nga ang dahilan na kung bakit ngayon ay pipilitin nilang magiging masaya. At dahil dito, kampante nga silang kumilos dahil sa akala na wala na nga ng tuluyan itong si Moira. Samantala, kinalungkot naman ang husto dito ni Zoe nang mabalitaan din na kinunchaba pa rin pala ni Moira itong si Dax. At wala nga kaalam-alam itong si Zoe dahil nagsisinungaling nga itong si Mo, itong si Dax sa kanya at sinabi na wala daw siyang kinalaman sa mga nangyayari ngayon. Subalit so, ay hindi 'yon totoo dahil patutunayan nga dito ni Analin. itong gagawin nga ni Dax sa kanila na muntik-muntik ka na nga daw silang tapusin. At dahil dito ito na kaya ang uh, panahon na hiwalayan na nga itong si Dax ni Zoe at aaminin dito kina RJ na talaga namang nagkaroon ng relasyon itong dalawa at inilihim lamang nila dahil inutusan ni Moira itong si Zoe na gamitin nga itong si Dax at ngayon nga ay wala na itong si Moira ay mawawala na rin kaya itong pagmamahal ni Zoe dito kay Dax dahil malalaman niya na nakipagsabuatan pa rin ito kay Moira at inilihim dito kay Zoe na ngayon yun ang nagiging dahilan na kung bakit na aksidente naman itong si Zoe dahil tinanggihan nito ni Dax na tulungan siya na isalba itong sinaanali noon ang kanilang yate. Ngayon malalaman at magkakamalay na nga itong si Zoe. At awang-awa naman itong si Annaline sa kalagayan ng kanyang kinakapatid dahil nga sa pagkawala ng kanyang ina na si Moira. At hindi naman nila patatagalin dahil gusto nga uh, maisaayos na itong uh, katawan ng ina ni Zoe na si Moira. Samantala may kinalaman din pala itong kaibigan ni Moira sa mga plano nito napalalabasin na wala na nga siya subalit ay hindi naman pala totoo dahil baka posible na pwede nilang palitan itong katawan ni Moira at palalabasin na tuluyan na nga siyang namamaalam subalit may malaki pa silang plano dahil sa kapagihiganti dito ka na at RJ lalo pat hindi pa rin nagpapahuli itong si Carlos dahil sa pagkakala na hindi pa nga nawawala itong si Moira. Kaya hanggat hindi niya mapapatunayan na wala na nga ito at hindi pa rin susuko itong si Carlos Benetes. Kaya yan naman ang ating pakatutukan at aabangan mga kaidolo. Dito lamang yan sa abot kamay na panganap. Yan lang po aking karagdagan latest update today at maraming maraming pong salamat sa inyo pa na panonood dito sa aking unting channel. Yan po at hanggang sa muli. Bye-bye.